What's up? What's up, Philippines? Welcome to Shaia's vlog. Ngayon gagawa tayo ng merienda. Dahil naulan, kaya gagawa tayo ng sopas. Ingredients, shell na pang sopas, butter, sibuyas, bawang, hotdog, karne, magic sarap, condensed, Alaska, tapos ripples. Yan. Yung cheese. Ano namang cheese eh? Ay, tapos pala pamintang duwog-duwog. Ayan. Ayun guys, magigisa na po tayo. Nandiyan nyo na lang yung mantika ninyo. Isa na bawang. Pitpitin kahit pitin nyo dyan yung bawang. Gisa all together. Sunod naman po natin yung karne. Kahit anong karne, kung anong trip nyo. Tapos, gusto nyo ng karita. Hanggang maluto. Ngayon guys, lalagay na po natin yung hotdog kasi luto na yung karne natin. Yan. Sige sa ulit. Yan. Haluin. Ingay. Yan. Pag naluto na yan, ilalagay po natin yung ripples. Rice. Ang bida pala yung shell. Haluin na naman. Hiluin na naman. Haluin. Ngayon guys, pag nag-isa-isa na po lahat, hotdog, tapos yung karne at yung repolyo, itapin na po natin siya at magpapakulo po tayo ng tubig. Ayan. Makulo ng tubig para dun sa shell natin. Okay guys, ngayon pag alam niyo na pong kumukulo, ilagay na po natin yung shell. Ayan. Shell ng bayan. Ng asin. Kiwar-kiwarin. Tansyahin nyo na kung ilang asin gusto yung ilagay. Kung dalawang aklo, di goods. Tapos, pakulayin nyo na guys. Ngayon guys, pag luto na yung shell, ilagay na natin yung mga malunggay. Gulay. Ayan. Kung alam nyo nang malambot na yung shell nyo, ilan lang kami kakain dito. Halu-haluin. Tapos, lagyan ng pampalasa. Manik sarap. Kayo, depende ulit sa inyo kung ilan ang gusto nyo. Sunod, paminta. Pamints. Na dumog-dumog. Depende ulit sa inyo.
ilagay. Tapos, takpan ulit. Ayan guys, ilalagay naman na po natin yung butter. Ay! Butter. Yan, butter. At saka yung gatas. Halas ka. Kayo bahala kung anong gusto mo. Yung angels. Kaya. Pwede na yung isang malaki pero dalawang binili.